Hello guys! Welcome to my channel. Nandito po ako sa Mega Donkey Hotel. Namimili po kami. Ito, kasama ko yung bata, bago lang dito. Bibili ng itlog. Sandali. Pakita ko sa inyo. Ayun, tapos i-continue mo siya. Oh, yan, pinutol ko na siya. Ay, hindi. Ito naman po ang boy bawang, garlic flavor. At meron din po siyang chili cheese flavor. Siyempre, hindi mawawala. Oh, may chaki pala. Mura lang po. Favorite. 158 yen lang po. Oh, may chicharon din, no? Ito po, chicharon. May chicharon, no? Kahit nandito kayo sa Japan, may mabibilan na. Mura lang siya, oh. Yung chaki, 158 lang. Tapos yung boy bawang, 108. 200 yung chicharon. Ito po, may kalamansi din. Kalamansi. Juice siya, juice. Pang masarap. Tapos, meron din silang iba-iba, zakuro. Bili po tayo. Tara po. Hintay ko. Merong mangga. Apple mango. Malaki. 398 lang yung mangga. Bibili tayo. Mukha siyang matamis. Pili-pili tayo. Yung mangga nila to, apple mango. Ano mangga to? Pili tayo. 398 lang. Edit mo. Yung sibuyas, 980 lang. 10 kilo. Yung kamatis, 900. Bibili tayo. So guys, nakapamili na tayo. Magbabayad na tayo. Yan, tapos na po tayong mamili. Punta-punta na lang po kayo dito sa Apita. Ay, hindi na pala Apita. Mega Donkey na, Mega Donkey. Magpipila tayo, pila-pila. Saan ba yun? Dito ba yung pila? Oh, thank you guys for watching. Punta na lang po kayo dito. Thank you. Bye-bye.